Guys, lagay na natin ng sitaw guys. Lagyan natin ng sitaw para mas lalong sumarap guys. Para yung sabor may gulay. Yung karni ng manok guys, yun no, lumambot ng todo guys. 1 minutes pakuluan natin ng todo guys para mas lalong lumambot. Guys, mukulo na siya ng todo guys. So, tingnan na to ang patatas guys kung malambot na. Ayun guys, lambot na siya guys. Yung manok, lambot na kayong manok oh. Okay. Lagay na natin guys ang pizza guys sa ibabaw guys. Oops. Yan. Kunting halo. Mas maganda pag maraming gulay. Ganda to sa katawan. Babata ka ulit. So, like and follow guys. Halu-halungin lang. Hintayin lang natin kumulo guys. At saka, luto na ito. Like and follow. Thank you for watching.